So ayan mga kapsat, bali yung gagawin po natin ngayon ay mangunguha yung mga kasama nating tatlong bata ng talangka o yung tinatawag namin na kape. So bali dito lang po sila magsisisid. So kids, tara, pasok. So ayan yung tatlo nating kasamahan na Huli na tayo mga ka-idol. pakita mo Toy, lapit mo. Oh, ayan. So ito mga kapsat yung nahuli dito. So ayan. So maliit pa to. Ayan, malaki na lang. Meron. So ayan. Dami. Ito. So ito mga kapsat. So ayan. Meron? Kasita. Tingnan yung camera. Lapit mo dito. Yan sa camera. Ayun. Yan, bali dalawa na po mga kapsat. Yung nakuha niya, mayroon pa dito. Hinahawakan mo muna. Dapat may lalagyan tayo. Nay! Kawane. Ayun. Dapat may lalagyan. Ganun sa'yo. Ya. Ayun.
Wala. May isda. Ano? Ha? Ano? Ano? Ito. Ano? Ah, meron. Naman. Naman. Ay! May cellphone na. Ay! No! Wala. Awan na ah. Wala. Siyam dalawang na. Aduh pulau. Ada mana? Da. Untuk saya. Alin magkunsaw? Tata yang punya kawin itu kai. Oh, aku pulau. Tatay. Ay. Na. Ah, bunog. Oh, laking kape oh. Ako mo lang, pay kantay kamain. Okay na lagyan, kahit lata lang sana. Oh, isda. Magpuhuli pa ako, guys. Yan. Gasan mo kunti. Ay, oh. Ay, mahuli na. Nakalok na nga eh. Ha? Nakalok na. Ayun niya, bataw. Bato lang ko ma, bataw. Kaya kita ka ba to? Ayan, pangalawa, oh. Hirap na naman, guys. Yan, kamay mo. Oh, Ayun. ano ko lang, guys. Ayun, ta. Tandaan ba daw? Magsali sila.
Kita ka na kayo. Kaya? Kailangan. Hindi kailangan. Ah, dati puno guys. Soy. Tan, tuloy yan. Oh. Baba ma. Tan. Mga kalab, pag-uuli pa ako. Ano na, dakal. Ang bunog. Isang kaso ito. Oh, sama yan. At papudot kami. Pudot ito. Hoy, masura niya, lumipad. Hindi naman. Doon pa lang mga guys. Papudot ako pa lang. Buhay Rex, sana nakuha. Doon naman biglang yan. Tawangan. Ha? Plastic ka na yun. Hindi ka na tayo. Sige na, isaw. Ay! Tumataya. Kape.
Kailang timba yung kanya. Bangka-bangka na eh. Wala. Ang bango, mga guys. Luto na ang aming kapungo. Oy. Luto natin na ako yan. Dito ah. Langsung di kamera. Ah.